Wala ka. Wala. Wala. Tignan kung lalaro siya. Ayan. May mga load na to mga Aji ah. Wala lang ano-ano to no. One load lang. Tapos natin. Wala ka. Gambino. Ayun mga Aji. Patay yung hamon. What's up mga Aji, no? So, ginawa ko ngayon mga Aji. Una-una pala good morning sa inyong lahat. So, ginawa ko ngayon mga Aji is nagkarga na ako ng load. So, ngayon, titestingin ko pala. Tingin natin mga Aji kung lalaro na yung gano'n ba. Tingin natin. Kaya, ito yung load mga Aji, naglagay na ako ng load. Tapos, pakita ko pala sa inyo mga Aji, no? Yung nag-itlog na nagagamba, no? Kasi nga, sabi ko sa inyo, malalaki dito mga Aji sa Gensan. Nire-reject nila yan, basta mataba, no? Kahit pa OS yan mga Aji. Wala silang pakialam dyan, no? Basta mataba, kasi hindi nila masiship yan. So, tignan natin, no? Saan yung malaki dito? Ito mga Aji, yung itlog na to. Ang itlog na mga Aji, no? Tapos nilagyan ko na rin ng load. Ayan, no? Kaya gano'ng kalaki. So, tignan nyo mga Aji kung gaano kalaki to. 5 pesos lang to, no? Tapos nireject lang nila. So, ewan ko kung ano to, selection ng good or OS. Pero malaki to mga Aji. OS siguro. Sa akin yung tingin ko dito mga Aji, oversize to. Malaking gagamba to. So, nag-include na, no? Ayan. So, balik ko dyan. Tapos marami sila dito yung mga haba. Dali. Yung mga matataba pa rin naman sila na-reject mo, yan yung malalaki. So, tatingnan natin yung mga niloadan natin. So, ito mga kalya. Ito yung mga patersera, no? Pero kung lagyan mo kasi ng katawan to mga Aji, magti-TM yung itsura nito kasi mga mahaba yung paa. Maliit lang talaga katawan, no? So, para sa akin parang tersera yung itsura, no? So, tignan nyo ito mga Aji, oh. Reject ng Gensan na ganito. Pagbanusan, reject nila to. So, TM size, no? Reject nila yan, oh. Ganyan. Pangitlog lang naman to. Reject nila, oh. Ang ganda. Kasi yung paarawan mo to, pakainin mo. Malagyan ng load, makondisyon ng maayos. No? Kaya tabi natin ito pala. Saan yung meron pa dito? Bago tayo maglaban mga Aji, pakita ko sa inyo. Mga dito eh. Mga ganito yung tsura. Mga ganito yung tsura, no? Nire-reject ng Gensan to. Sa banusan lang to mga Aji. Ang banusan kasi mga Aji, ganito yan, no? Parang reject din yan. Kung tutuusin talaga. Kasi hindi naman pasok sa tersera nila yan. Hindi pasok sa TM nila. Kaya mga ganyan, no? Pero try natin mga Aji. Mamimili tayo dito. Sandali. Kuha tayo ng gumba. Testingan natin kung lalaro na, no? Kasi niloadan ko. Testing natin. Sobrang late na ito, ah. Late talaga to mga Aji. Tersera, no? Testingan na natin, no? Kung lalaro siya. Okay, testing na natin. Testing natin mga Aji, no? Testing ko lang kung maglalaro, ah. Kasi niloadan natin. So, mayroon dito maliit din kasi. Testing na natin kung lalaro. Likot na. Sticking ko na lang, no? Stickin natin. Pinitik lang. Pinitik lang itong isa, no? Ito pa nga. Ay, matapang talaga yung may load. Dali. Kuha din tayo ng may load mga Aji.
Yung naka-load din. Okay. Kasi hindi naka-load yung isa, no? Try natin to. Yan. Sige. Test fight to mga adi na mo yung naka-load, no? Okay, 1 down. Mga adi, magbuka tayo ng isa. Kasi marami ito mga adi, no? Buka tayo ng isa. Ayan. May mga load na to mga adi, ah. Wala lang ano-ano to, no? 1 load lang. Kaya natin kung kakayahan. Ito yung may load din, no? Ayan, no? Sasapot na. Game! Kaya yung tsura niyan mga adi. Testing lang, testing lang. Parang Sabong International to, no? Uy, nakatalikod. Sorry, nakatalikod. Huwag nakatalikod, harapin na natin. Parapin natin. Harap. Mga gandang mga gagamba to mga adi. Maliliit nga lang, no? Tercera talaga to. Pero okay lang, 5 pesos lang naman isa mga adi. Kung sa Tagalog pa to, parang TM na nila to. Kasi mahaba yung paano. Ewe, game. Allah. Bitaw yung isa mga adi na unahan. Bumitaw. Okay, isa pa. Last one. Nakita na isa pa. Game. Pero ito mga adi kukonditioning ko to. Yung mga iba dito. Konditionin natin yan. So, pag na-condition natin yan mga adi. Kasi ito 1 load pa lang, no? Testing lang natin. Okay, game. Sangin ang lakas nito. Gago to. Ang timbangan nito mga adi, kung 20 pataas, maganda to, no? Kasi malakas na gagamba. Ako, binabalya niya lang yung mga gagamba. Parang di maganda to, Binabalya-balya niya lang, no? Balik ka dyan. Sige lang, conditioning ko to mga adi kasi to 1 load lang, no? Test fight lang natin. Tingnan natin yung galaw ng gagamba. May pula pusod. Testing natin tong pula pusod mga adi kung lalaro, no? Kung lalaban tong pula pusod na to. Yan, no? Pula pusod. Tingnan natin kung lalaro ka. Galaw, masyadong matapang tong tigre na to, Wala. Hindi kaya. Alam ko na mga adi kung sino kalaban yan. Ito. Kasi winner siya, no? Ito mga adi, pareha sila nagsisupot. Aray. Ito, itim. Sige nga. Game. Game. Hala kayo dyan. Pwede, doon na ako tuti. Sige. Hala ka. Ang Spider International, no? Patay talaga to. Lapit niya natin. May paganyan-ganyan pa yun sila. Ayan na, kinikilatis na ng ating referee, ha? Parang nalulugi po ating yung Black Knight, ha? Yun ang bad trip dun mga kadi. Yung patay na yung kalaban, tinutusok-tusok pang ganyan, no? So, yun, no, kung mapanood man nila to, sana wag nilang gawin na ganun, no? Kasi nakakawala yung gagamba. So, talo na nakakawala pa, eh. So, yan. Patay, no? So, 1 load lang yan mga kadi, at nagtitesting lang ako, no? Kung kanino kumakapit kagad yung load. So, ano pa ba? Tingnan natin yung medyo malalaki nga. Yung mga kadya, no? Test fight pa rin to. So, mga first load lang natin. Nga pala mga kadya, yung load natin mga kadya, available sa Shopee to. So, ito mga gagamba na to. Walang condition to, walang puncher, walang ano, walang lahat, no? So, straight to load lang. Tapos, napainom natin ng tubig kagabi. Ito siya. So, pati M size na siguro to. No? Parang iba tama ng load sa kanya. Sige natin mga adi game. Uy, galaw. Agatan ka dyan. Tulo ko. Testing na natin, ha. First load mga adi. Walang kondisyon na first load. So, testing natin. Kasi kung may kondisyon na to mga adi, 3 days, 4 days to. Ganyan pa lang. Magsasakmalan na yan, no. So, testing lang natin. Allah ka. Allah, yung mga first load natin mga adi. Allah ka, nagkabasaan na sila. Takbo, wasak mga adi.
Grabe yung tagas nito. Saka medyo malaki talaga to ng unti. 8 Gs sa paa. Makapal kasi to. Tigre kasi, no? Yun lang problema sa tigre mga Aji, makapal ang paa, no? Okay. Takbo no, takbo. Parang tumatakbo ang ating Black Knight dyan, ha? Talagang binanata na ng tigre mga Aji. Parang tatapusin na po, ng ating dilawin ng ating Black Knight dyan, ha? Nagkakaibigan na po, kinagat niya na po sa puso para hindi na makawala, ha? Ganyan kapag mapagmahal po ang ating yellow bullet dyan, ha? Ito mga Aji, ikot ko lang, no? So, talo na tong isa dito mga Aji. Ayan, no? Kagat-kagat na sa dibdib, no? Manipis kasi siya, maliit. Pero kita nyo naman, no? Walang panjer-panjer yan mga Aji, first load dyan, no? Tinesting natin. Isipin nyo kung 3 days yan na masalpakan ng load yan. Tapos mapaaraw. Wala pang paaraw yan mga Aji, painom lang ng tubig yan. Tapos niloadan ko lang. Papaarawan pa yan, mapatay kung ano-ano pang gawin sa pagkondisyon yan. Wala pang puncher yan mga Aji, lalo pa kung napuncheran yan. Pag may puncher na yan, no? So iba na yung laro ng gagamba, tapos 3 days. So yun lang. Again, God bless you all and yun. Sana nag-enjoy kayo mga Aji. Kaya nabangan nyo to, ang dami na ito. Parang sabong international yung mangyayari dyan, no? Napakadaming gagamba na. So yun lang. Peace out.